Ang kwento ni Tombi Ang kwentong ito ay mula sa isa nating tagapakinig na na lang natin sa pangalang Tatay Rafael. Walang eksaktong taon. Santa Fe, Nueva Vizcaya Kakasikat pa lamang ng araw, abala na si Tatay Rafael sa paglilinis ng kanyang medalyon, ang Tres Pico Dignum. Muli niya itong hinalungkat sa lumang baul sa paglipana ng mga aswang na nagsisimulang mag-asik kagabi. Halos sampung taon na niya itong hindi nagagamit dahil magsasampung taon na rin noong huli siyang nakipaglaban sa hindi ordinaryong mga nilalang tatlong dekada na rin niya itong hawak. Hindi na mabilang sa dalirit isip ang mga aswang na napatumba. Mapaaswang man o matatanda. Bagong yanggaw man o datihan. Iba't ibang uri at lahi na rin ang nakaharap at sa kabila ng banta ng mga ito. Nananatili pa rin panalo dahil sa tinataglay na hawak na medalyon na kahit sinong mabalasik na aswang. Walang makakapantay bagay na higit siyang nakakalamang. Ilang sandali pa. Nagising na rin ang may bahay na si Nanay Guaca. Kagad itong nagpakulo ng tubig gamit ang takuring uling-uling. Habang abala sa ginagawa ang asawa, at tapos na rin naman siya sa paglilinis ng medalyon. Tumayo na ito at tumulong sa paghahanda ng agahan. Katulad ng nakasanayan sa araw-araw magmula pa noon, matiwasay ang takbo ng buhay sa umaga. Nakangiting tinatanaw ang mga kabataang malayang naghahabulan sa malawak na patag sa harapan ng tahanan. Habang ang ibang kapitbahay naman, abala sa kani-kanilang gawain sa loob man ng bahay o sa labas. Magandang umaga po, Tatay Rafael at Nanay Guaca. Wika ng bata. Kaagad binitawan ni Nanay Guaca ang tasa upang kumaway sa batang bumati. Napangiti rin si Tatay Rafael nang bumati pa ang ibang kalaro nito hindi na bago sa kanila ang ganitong kabutihan ng mga kabataan. Dahil mula pa noon, ligas na ang mga itong magagalang hindi lang sa kanila, kundi sa buong nakakatanda sa kanila sa isla. Halay mo na kayo, pagsaluhan niyo itong tinapay. Paanyaya ni Nanay Guwaka. ka Nagunahan pa sa paglapit ang mga bata at masayang tinanggap ang binigay na biyaya. Kanya-kanya rin ang mga ito sa pagmano kina Nanay Guaca at Tatay Rafael. Ilang sandali pa pagkatapos, bumalik na ang mga ito sa paglalaro. Ang sarap naman sa pakiramdam na ganyan ang ugali ng kabataan dito sa Santa Fe. Kahit na masyado tayong malayo sa ibang lugar, may may pagmamalaki pa rin pala ang isla natin kahit papano. Wika ni Nanay Guaca Pero ang kinakabahala ko lang Guaca, baka mapano sila sa muling paglipana ng mga aswag. Alam mo naman na walang pinapatawad ng mga hayop na yon. Tugon ni Tatay Rafael kaya nga inutusan kita kagabi na halukayin mo ang medalyon. Oras na naman. Para iligtas ang nakararami pa el. Bulingwi wika ni Nanay Alam ko Gwaka. Pero alam mo rin naman na hindi ko kayang akuin ang lahat. Malaki tong isla natin. At ako lamang ang tanging may hawak na malaking laban sa mga aswang. Noong huling sago paan pa nga, maraming kaisla natin ang nasawi. uwi. Tugo ni Tatay Rafael. Sabay pang napabuntong hininga ang mag-asawa. Sa muling pag-alala sa nakaraan. Ilang taon na rin ang nakalipas noong huli silang salakayin ng lahi ng aswang na tinatawag na kubot. Marami ang nailigtas na medalyon. Subalit marami din ang nasawi at naging malubha ang kalagayan. Kahit nagtulong-tulong ang lahat. Basta pa El, huwag kang mag-aalangan sa pagtulong. Para saan pa ang bihayang medalyo na kung hindi mo gagamitin? Dagdag ni Nanay Guaca. Tumangulang si Tatay Rafael sa sinabi ng asawa upang hindi na humaba ang usapan. Napapaisip din ito sa mga posibleng mangyari kung maulit na naman ang nakaraan. Sa kalagitnaan ng pag-iisip biglang dumating ang kapitbahay na si Mario. Galing ito sa pangingisda. Hindi maipinta ang muka at may dalawang binatang nakasunod. O oh, Mario, sino ang mga binatang yan? Tanong ni Tatay Rafael. Nako Tatay Rafael, itong dalawang to ang kukulit eh. May nakikisuyo sa bangka kanina at tinatid ko sa kabilang isra doon sa bayan. Eh. Tapos itong dalawa binisita ko. Sumakay sa bangka at nagpupumilit na sumama dito sa Santa Fe. Tugo ni Mario matalas ang pagtitig ni Tatay Rafael sa dalawang binata. Wala siyang ibang nakikita sa mukha ng dalawa, kundi puro kuryosidad at pagnanais na malaman ang isang bagay. Sige na Mario, umuwi ka na tinahanap ka na ng asawa mo. Ako na ang bahala sa dalawang ito. Wika ni Tatay Tatay Rafael. Dumiretso na si Mario at walang lingon-lingon sa paglalakad. kamay naman ni Tatay Rafael ang dalawang binatang hindi pa nagpapakilala. Taimik lamang si Nanay Guaca at bilang pagtanggap sa mga bisita. Ipinagtimplan niya ang mga ito ng kape at inayang sumubay sa lamesa. Napabuntong hininga na lamang si Tatay Rafael sa bigla ang imbitasyon ng asawa sa dalawa. Kakausapin pa sana niya ang mga ito. Pero mukhang ipagpapaliban niya na lang. Ako nga po pala si Elmer. At siya naman po ang pinsang kong si Anjo. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy ah. Totoo po bang may aswang dito sa isla? Yan po kasi ang pinunta namin dito eh. Gusto namin silang harap-harapang makita. Iniisip kasi namin kung ano yung itsura nila Wika ni Elmer. Manahimik ka. Yan ba ang pinunta nyo dito? Kung ganon, lumangoy na kayo pabalik sa pinanggalingan nyo. tugon ni Tatay Rafael. Natahimik si Elmer at Anjo. Maging sinanay guwaka ay eh hindi inaasahan ang biglaang pagtaas ng boses ng asawa. Magsuhuwi na kaya! Muling wika ni Tatay Rafael Sa muling pagsigaw ni Tatay Rafael, natatarantang nagsilakad paalis ang dalawa. Nagpigil din siya kagad ng galit matapos mapagtanto ang kinilos. pa na paano ka ba't bigla ka na lang naninigaw? Nagtatanong lang naman ang mga bata. Uy ka ni Nanay Gwaka. Ayun na nga Gwaka eh. Ang pagkakaroon ng kuryosidad at mausisa sa ganitong bagay, siguradong ikakapahamak nila yon. Aswang ang pinag-uusapan dito at alam na alam mo kung gano'n sila kadelikado. tugon ni Tatay Rafael. Napailing na lamang si Nanay Guwaka at inirigpit ang pinagkapihan. Napaupo naman sa tabi si Tatay Rafael at pinakalma ang sarili. Ilang sandali pa, may dumating muling bisita ang kapitbahay niyang si Lino. May patay! May patay sa baybayin! Natatarantang sigaw ni Lino at hindi na ito nag-abalang ipaliwanag ang sinasabi. Dumiretso na ito sa bahay at takot na takot. Nagmamadali namang pumanaog si Tatay Rafael at katulad ng ibang nakarinig. Pumunta sila sa baybayin. Kagaya ng pagkakasabi ni Lino, may pinatay nga roon isang dalaga na hindi mamukaan sa pagkabiyak at pagkadurog ng bungo. Nakabukas din ang tiyan na lumalantad ang nagkagutay-gutay na lamang loob. Kahit sa malayo, maaamoy ang kalansahan ng banggay. Habang masuring tinitignan ng mga nakakatanda ng isla ang katawan. Napatingin si Tatay Rafael sa kabilang dulo ng baybayin sa bahaging mabato nakakahuyan sa unhan. May nasipat siyang ulo na pasilip-silip sa kanilang kinaroroonan. Isinuwalang bahala lamang niya ito noong una. Pero tuluyang naagaw ang atensyon. Dahil sa paglipas ng orap ay nakasilip pa rin ang ulong yon. Habang papalapit sa batuan, Nararamdaman ni Tatay Rafael ang pag-init ng medalyong nakasabit sa leeg. Senyales na merong masamang nilalang sa paligid. Babuti na lamang. Nakasukbit sa tagiliran ang ita kaya hindi na nabahala kung sakaling kakailanganin ng patalim. Naging mabagal at maingat na ang bawat yapak. Nang malapit sa bato kung saan may nakatagong sino sa likuran pagkatingin ni Tatay Rafael. Ganun na lamang ang kanyang pagkagulat ng mabungaran ng isang aswang na babae na kagad siyang sinunggaban. Mabuti na lamang. Nakaiwas ito bago lumapat sa muka ang matutulis at mahahabang mga kuko. Binunot na rin niya ang itak. Ibinalandra ang medalyon. Nakita ito ng aswang at walang pagdadalawang isip na umatras papunta sa kakawian. Sinundan pa ito ni Tatay Rafael. Hanggang sa mapadpad sa kaibuturan ng kakawian. Bahagian ng madilim sa bahaging ito. Dahil sa naglalaki at nagtataas sa mga puno na merong makakapal na dahon na humaharang sa liwanag ng araw. Wala na rin ibang makita sa paligid kung hindi mga ligaw na halaman at nakakabinging katahimikan. Hanggang sa napagtanto ni Tatay Rafael, naliligaw na siya sa malalim na gubat. Hindi na niya matandaan ang daang dinaanan at pakiramdam pa ay pinaglalaroan ang inahabol na aswang. Dahil sa tingin niya, ang aswang na hinahapol ay may kakayahang iligaw ang landas ng biktima. Mahigpit ang hawak ni Tatay Rafael sa itak. Hinubad niya ang medalyong nakasabit. Inilapit niya ito ng isang beses sa talim ng itak at pagkatapos ay muling binalik sa pagkakakwintas. Ilang sandali pa. Mas naging alerto siya nang walang sarisalitang salitang lumabas ang aswang binabalak pa nitong tirahin siya sa likuran. Pero kagad yung napansin ni Tatay Rafael kaya sinalubong niya ito ng taga. Sakto namang tumama sa kanya ang tumilamsik na dugo sa muka. Sinipa na rin ang katawan upang mabulot ang tumaob na itak. Kagad humandusay ang aswang at sa pagpapatuloy ng pag-agos ng dugo sa malaking sugat sa muka, ay siya unti-unting paghina ng hininga nito hanggang sa tuluyang nanigas matapos isay, Habang pinapanood ang bangkay ng aswang, pinunit ni Tatay Rafael ang manggas ng sariling damit upang gamiting pamunas sa mukhang namansyahan ng dugo. Sa kalagitnaan nito, napalingon siya ng makarinig ng bulong at nang malaman kung sino-sino ang nagmamayari ng boses, hindi na niya napigilan ang sarili na magsalita. Kayo na naman? Hindi ba't sinabihan ko na kayong umuwi? Ano pa bang ginagawa niyo dito? Wika ni Tatay Rafael. Nagsilabas mula sa pagkakatago si Elmer at Anjo. Nakayuko itong humarap kay Tatay Rafael. Tatay, totoo po talagang may aswang dito sa isla niyo. Wika ni Elmer. Ang pangit pala tapos ang baho ng amoy. Nakakamatay. Dagdag ni Anjo. Nagkiskisa na lamang ang ngipin ni Tatay Rafael sa inasta ng dalawa. Hindi na lamang niya pinagtuunan pa ng pansin dahil mukhang tataas lamang ang presyon hinanap na lamang niya ang daan pauwi at nauna na sa paglakad sa dalawa sumunod naman ang mga ito at hindi nagpahuli subalit maraming katanungan sa daan na mas lalong nagpainis kay Tatay Rafael nakita ko po ang guintas niya ano po ba 'yan May kapangyarihan po ba 'yan na ginagamit nyo sa pakikipaglaban sa aswang tanong ni Elmer. Oo nga po, kasi hindi naman basta-basta matatalo ng isang tawang aswang eh. Pwera na lang kung may hawak siyang ano. Teka, ano nga uling tawag dun? Dagdag ni Anjo. Gayong nakakita na kayo ng aswag, pakiusap lang. Magsiuwi na kayo. Tugon ni Tatay Rafael Eh tatay, bakit mo ba gusto niyo na kaming pauwiin? Kakarating lang namin dito sa isla eh. Tanong ni Elmer Wala akong pakialam. Basta umuwi na kayo. Huwag nyong hintayin na kulang na yung lamang loob niyo bago kayo umuwi. Tugon ni Tatay Rafael Tila nakaramdam ang dalawa ng kabasa sinabi na matanda. Natahimik ang mga ito at hindi na nag-usisa pa. Tikom ang bibig na sumunod hanggang sa makarating sa tahanan. Mabuti na lamang natuntun din ang daan pawi. Nagulat pa ng mapansing nakasunod sa kanya ang dalawa. Napakamot na lamang sa ulo sa bayiling. Lumipas ang mga oras at sumapit na ang gabi. Madilim na sa labas at kasalukuyang tinutulungan ni Anjo at Elmer si Nanay Guaca sa pagliligpit ng pinagkainan sa hapunan. Naging mabilis ang gawaing bahay dahil may katulong sa lahat. Habang abala ang tatlo sa loob, tahimik lamang nakamasid sa paligid si Tatay Rafael. Kinakabahan at napapaisip kung ilan pa ang kasama ng aswang na yon na nakahandang lumusob sa isla. Dalawang itak na ang nasa kanyang harap at isang piko. Ngunit hindi pa rin siya makampante. Naging mahigpit din ang hawak niya sa medalyo na dinadasalan sa pamamagitan ng isipan. Kahit papano, may natutunan din itong kaunting dasal na latin mula sa yumaong ama at kaninuninuan. Bagamat iisa lamang ang alam, sapat naman ang bisa para maprotektahan sa kahit anong kapamakan. Tatay Pael, buuunan na raw po sa pagtulog si Nanay Guaca. Wika ni Elmer ibinalik sa pagkakakwintas ni Tatay Rafael ang medalyon nang marinig ang boses ni Elmer. Napausog naman ito upang mabigyang upuan ang dalawang papalapit sa kanya. Napabuntong hininga ang matanda. Nang maisip na may itatanong na naman sa kanya ang mga ito. At hindi nga siya nagkamali. Tatay Pael, mabuti ano no? Sa edad nyong yan, malakas pa kayo at nakakayang humarap sa aswang. Wika ni Anjor Yan po bang kwintas nyo, binibigyan na rin kayo ng lakas? Hindi kayo napapagod habang lumalaban? Hindi ka rin ba natatakot tatay? Dagdag ni Elmer Kayong dalawa, Kanina pa ako naiinis sa inyo Bakit pa ba kayo nagpunta dito sa isla? Alam ba ng pamilya niyo nang dito kayo? Tugon ni Tatay Rafael. Mas lalong nainis ang matanda ng sabay na umiling si Anjo at Elmer. Napakamot na lang ito sa ulo sabay tingin sa malayo. At sa pag-iwas ng paningin. Hindi inaasahang makita ang panibagong muka ng aswang na dahan-dahang pumupuslit sa kapitbahay. Otomatikong dinampot ni Tatay Rafael ang itak at walang pasabing naglakad palapit doon. Nagtataka naman ang dalawang binata pero sa kabila noon, piniling sumunod para makiusisa sa magaganap. Palihim na umikot sa likod ng bahay si Tatay Rafael kung nasaan ang aswang. Nang makita niya itong handa ng umakyat sa nakabukas na bintana, nilapitan niya ito at tinaga sa likuran. Subalit na ilagan yon at nagawaran pa siya ng kalmot sa braso. Ngunit sinawalang bahala yon ni Tatay Rafael. Dahil sagot ng medalyon ang bagay na yun, hindi tumatalab ang mga pag-atake ng aswang. Di walang isang galos na rumihistro sa balat. Napukaw naman ang atensyon ng nakatira sa bahay at natatarantang lumipat sa kabila dahil sa takot. Nagsidatingan na rin ang ibang kapitbahay upang tumulong sa pagtugi sa nilalang. Pero tanging si Tatay Rafael lamang ang nakalapit dahil may proteksyon. Tatay Rafael, magingat po kayo. Higit na mas mapangahas ang isang yan. Wika ng isang kapitbahay. Tumangulang si Tatay Rafael. Sinabihan ang mga kalalakihang kapitbahay na bantayan ng iba. Lalo na ang mga bata. Hindi naman nagpahuli si Anjo at Elmer na dumikit sa kanya para lamang masaksihan sa malapitan ng aswang. Ano ba? Magsilayo nga kayo. Wika ni Tatay Rafael. Nahati ang atensyon nito hanggang sa nalingat at nakaladkad ng aswang. Napaubo pa ito matapos tumama ang lalamunan sa nakausling kawayan sa bakod. Pero kagad namang napahinto matapos magawang bawiin ang sarili. Nang mapadistansya, Walang pagdadalawang isip na tinaga ang aswang kaso nga lang nakailag naman ito. Hindi pa rin niya tinigilan at binabato ng atake subalit walang takot ang kaharap. Na kahit pa sa banta ng medalyon ay hindi ito umhatras. Hindi na bago kay Tatay Rafael ang ganitong klase ng aswang. Na may kaunting tapang na tumapat sa medalyon. Siniguro na lamang niya sa sarili na katulad na mga nauna. Hukay lamang ang kakahantungan nito. Nagbakawala ng malakas na ang aswang. Ipinapakita ang kabangisan. Ibinalandra nito ang mahahabang koko. Matutulis ng ipin. At laway na nagbabanta ng pagkayanggawa. Subalit-baliwala lamang yun kay Tatay Rafael dahil mas malakas ang tiwala niya at pananalig sa medalyon. Nang naging abala pa ang aswang sa pananakot, sinamantala ni Tatay Rafael ang pagkakataon. Sa mabilisang galaw at paraan, nilapitan niya ito at ginilitan ng leeg. Hindi na ito nakagalaw matapos ilapat ang medalyon sa mismong dibdib na nag-iwan ng malubhang sugat dulot ng pagkapaso bahagyang napangiti si Tatay Rafael dahil sa wakas. Nagawa rin niyang maitumba ang aswang. Subalit papauwi na sana ang matanda. Nakita niya si Anjo at Elmer. Hawak ng isa pang aswang. Sakal-sakal nito ang dalawa. Dahan-dahang naikuyom ni tatay ang mga kamao matapos makita ang takot at pag-aagaw buhay ng dalawang binata sa mga kamay ng aswang. Ang mahabang kuko nito. Paisa-isa nang bumabaon sa leeg nila at dumadanak na ang dugo mula sa sugat. Nararamdaman din niya ang panginginig ng mga ito. Kahit na gustong sermonan si Anjo at Elmer dahil sa katigasan ng ulo. Mas pinili niyang unahin sa pagligpit ang aswang. Bitawan mo muna mga batang yan. Tayo ang magtoos at kapag nanalo ka, sayo na ang dalawang yan. Wika ni Tatay Rafael Nang marinig ang hamon, kagad binitawan ng aswang si Anjo at Elmer na nagsimula ng humagulgol dahil sa sinapit. Kumilos na rin si Tatay Rafael at sinalubong ang paparating na aswang. Sinasalo niya ang bawat pag-atake nito at sa tuwing susugod gamit ang kuko. Sasalubungin niya gamit ang itak kaya nabalit na putol lang iilan. Napuruhan ang hiilang daliri at sa pag-agos ng dugo. Doon mas nagalit ang aswang walang tigil itong sumugod at bumabato ng kalmot. Sinusubukan pang sumunggab at kumagat, pero hindi ito nagtatagumpay. Tahimik lamang si Tatay Rafael, pero nanatili itong alisto at kagad tinapatan ng anumang kilos ng aswang. Pero laking gulat niya nang mawala na lang itong bigla. Mabuti na lang. Naroon si Anjo at Elmer na kagad sumigaw ng mapansin ang aswang na palihim na umaatake sa liguran. Yun nga lang, hindi nakailag si Tatay Rafael. Napasubsob sa madamong lupa si Tatay Rafael matapos banggain ang aswang. Napitawan niya ang itak maging ang medalyon na hindi inaasahang naputol ang tali. Gabi na at hindi sapat ang ilaw ng buwan para madaling makita ang ganoong kaliit na medalyon. Natataranta na si Tatay Rafael. Kumakapa pa ito sa lupa para hanapin subalit bigo siya. Wala na rin ibang nagawa kundi manumanong harapin ang aswang. Sa pagkakataong yun, kabadong-kabado na si Tatay Rafael. Nanumbalik sa alaala ang pinakaunang engkwentro sa aswang. Kung kailan walang ibang ginamit, kundi kamao na sana na siyang nilagay sa alanganin. Ilang sandali pa, nagtuos na sila ng aswang. Mahigpit ang naging hawak ni Tatay Rafael sa mga kamay ng aswang at hindi kailanman binitawan. Wala siyang ibang magagawa kung di yun dahil kapag nagkataon na mabitawan, balamang magiging katapusan na rin niya. Sa sobrang lakas ng aswang, napaluhod ang kanang tuhod at malapit ng bumigay. Hindi niya kaya pang tapatan ang lakas ng kalaban at panay na ang pag-iwas ng muka upang maiwasan ang pagtalsik ng laway nito direkta sa kanya. Sinubukan niyang gamitin ang natitirang lakas. Pero hindi pa rin sapata. Unti-unti nang dumadausdos ang mga kamay. Malapit ng makabitaw sa pagpigil. Ilang sandali pa, hindi na niya napigilan ang aswang. Natumba si Tatay Rafael at pungaibabaw sa kanya ang aswang na kagad siyang sinakala nararamdaman na niya ang kabagisan nito. Nagkakapasa na rin ang leeg at hindi na lalayo. Nagkaroon na ito ng sugat. Sinubukan pa niyang abutin ang mukha ng aswang para sana makalaban man lang. Kaso hindi niya maabot. Lalo na ng mas diinan pa ang pagkakasakal. Kaunti na lang bibigay na ang hininga ni Tatay Rafael. Mababaw na lamang ang kanyang paghinga. Wala na masyadong hangin na pumapasok sa katawan. Nanginginig na ang katawan at nagsimula ng umikot ang paningin at pagsakit ng ulo. Palihim na lamang siyang napahiling na may kusang humatak sa kanya papunta sa kaligtasan samantala. Panay ang naging sagutan ni Anjo at Elmer habang nagtutulungan sa paghahanap ng medalyon. Hindi na rin mapalagay ang mga ito sa kalagayan ni Tatay Rafael sa kamay ng aswang. Bilisan mo Anjo, lakihan mo naman yung mga mata mo. Wika ni Elmer. Balaimik ka, nahihilo na nga ako pero hindi ako tumitigil sa paghahanap eh. Tugo ni Anjo. Bilisan na natin. Nahihirapan na si tatay oh. Abay, huwag ka naman puro dakdak dyan. Ipinagpatuloy nila ang paghahanap. Pero mas lalong naging kakabakaba ang sitwasyon. Dahil malapit nang bumitaw si Tatay Rafael at hindi pa nahahanap ang medalyon. Natalanta na si Anjo at Elmer ng mga sandaling yon. Eh kung sasakin mo kaya ng itak yung aswang? Eh? Tanong ni Anjo. Ano? Ikaw na? Ayaw kong lumapit sa aswang na yan eh. Tugo ni Elmer. Gawin mo na lang, kesa naman nagtatangatangahan tayong dalawa rito habang nag-aagaw buhay si Tatay Rafael. Muling wika ni Anjo. Nanginginig ang kamay na dinampot ni Elmer ang ita. May pagdadalawang isip na lumapit sa aswang. Pero takot man. Tinaga niya ang aswang sa likuran at doon nakawala si Tatay Rafael. Tagayin mo pa! Wika ni Anjo. Muli itong tinaga ni Elmer. Nasugatan niya ang tagilira ng aswang. Napahiyaw ito at bago siya mahawakan. Kagad itong tumakbo palayo. Ito na! Ito na oh! Wika ni Anjo. Kagad tinakbo ng binata ang nahanap na medalyon kay Tatay Rafael. Tinulungan pa niya itong makatayo. Nang makalapit sa aswang ay walang pag-aalangang pinulupot ang medalyon sa leeg nito at ginawang pangsakala nang isay ng todo ang nilalang at nahirapan na ito sa paghinga. Hindi ito inalis hanggang sa unti-unting naramdaman ang panghihina. Napatingala na lamang ito sa kalangitan at hindi na humihinga. Pagkatapos hiniga ni Tatay Rafael ang sarili sa damuhan kasabay ng paulit-ulit na paghabol ng hininga. Mahigit isang oras pa ang lumipas. Bago natunto ng na mga kapitbahay ang kinaroroonan nila. Medyo malayo rin ang naging hatak ng aswang kaya hindi na nasundan. Nang makitang pareho silang nakahandusay ay kaagad na lumapit ang mga ito at inakay sila hanggang sa makawi. Pero bago yon, Tinanggal muna ni Tatay Rafael ang medalyon na nakapulupot sa leeg ng naninigas na aswang. Hinawakan niya itong mabuti. Kaagad ginamot ni Nanay Guaca ang kanilang mga sugat sa tulong ng iilang kapitbahay na may kaalaman din dito. Mababaw lamang ang mga natabong sugat ni Tatay Rafael. Dahil tumatalab pa rin ang proteksyon ng medalyon. Subalit sina Anjo at Elmer. Namamaga ang leg. Hindi nila taglay ang proteksyon na medalyon kaya napuruhan. Ngunit kagad namang naagapan at nabigyang lunas. Sa paglipas ng mga oras at sa kalaliman ng gabi, natahimik sina Anjo at Elmer. May natutunan sila sa sinabit. Umuwi na tayo bukas, Elmer. Wika ni Anjo. Oo, uuwi na talaga tayo. Tugo ni Elmer. O ano, natuto na kayo. Ang sabi ko naman sa inyo na walang magandang maidudulot yung pagiging mausisa niyo. Ah. Hindi lahat ng mga bagay dapat usisain para lang mapatunayan ng mga katanungan sa isipan. Ah. Mga binata pa kayo, pero mukhang mas bata pa para maintindihan ang mga bagay-bagay sa mundo. Wika ni Tatay Rafael Napailing na lamang ang matanda sa dalawa. Maging sinanay guwa ganun din ang reaksyon. Nagpahinga na rin sila at pagsapit ng kinabukasan. Inatidna na si Anjo at Elmer papunta sa kabilang isla. Mahigpit din itong binalaan ni Tatay Rafael na wag nang ulitin ang hindi pinag-iisipan nilang hilos. Tumangu naman ang dalawa at sinaisip ang mga naging karanasan. Bumalik na rin sa isla ng Santa Fe si na Tatay Rafael muling nilinis ng matanda ang medalyon na muling nagligtas sa kanila laban sa banta ng mga aswang. Ang kwentong ito ay mula sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang Emilio patungkol sa pinsa ng ama na itago na lang natin sa pangalang Delmo. Taong 1989. Lalawigan ng Surigao. Nang mga panahong ito, 23 anyos pa lamang si Delmo. Kasagsagan ito ng pag-harvest ng mga niyog sa kanilang lupain. Upang gawing kopra, kung may tatanong kung bakit, ito ang gawain ng pamilya sa tuwing ikaapat na buwan sa pagmamayaring lupain na napapaligiran ng maraming puno ng nyog. Meron din silang kopraan. Ito ay malaking pugon kung saan doon niluluto ang kopra para mas madali itong matuyo at hindi na kinakailangan pang ibilad. Kahit abala si Delmo, nagagawa pa rin itong pumuslit sa isang tahanan na may nakatirang matanda at isang dalaga ni si Atalina. Gusto ito ng binata, maputi, balingkinitan ang katawan at napakaganda ng hugis na muka. Sumisimple ang binata ng stambay sa gilid ng kalsada. Tinatanaw ang dalaga at kinakawayan. Dumutugo naman si Atalina na siyang labis na ikinatuwa ng binata. Asa na ba si Delmo? Ay naku itong patang to talaga. O yanak, ano pang ginagawa mo yan eh? Marami tayong hahakoting niyag. Wika ng ama na si Tatay Andres. Nga pala, sa mismong lupain naroon din ang tahanan nila Delmo. Dalawang palapag. Gawa sa semento ang ilalim at ang taas naman ay kahoy. Ang silid ng pinata ay nasa itaas na kung saan. Sinadya niya ito upang matanaw palagi ang tahanan ng dalaga. Kitang kita mula sa bintana ang buong paligid ng tahanan ni Atalina. Isang palapag na bahay at gawa sa kahoy na may bubong na pawid. Ay sandali lang po tay, nariyan na po, pasensya na. Tugon ni Delmo habang pabalik sa ginagawa. Nagkagusto ka sa dalagang nakatira dyan ano? Nako ka. Misteryoso ang pamilya nila noon pa man. Hindi mo lang alam. Mga... Mga... Basta, huwag kang lalapit sa kanila. Uwi ka ni Tatay Andres. Napakunot naman ang mukha ni Delmo. Nagtataka ang binata sa mga sinabi ng ama. Matapos maasikaso ang pagkobra, nagpunta muli si Delmo sa bahay ng dalaga. Subalit pansin niyang tila walang tao sa tahanan. Napatingin pa sa paligid ang pinata. Hanggang sa nakita niya ang maglola na naroon sa nipan. Sa kabilang parte ng kalsada at namumulot ito ng mga tuyong tangkay ng nipa. Nang mga sandaling yun, malapit ng magtakip silim. Sumimple ang pinata ng puslit sa isang tindahan ng tuba. Umupo sa gilid at minamasdan ang kagandahan ng dalaga. May mga nakastambay din sa tindahan. Mga lasing na ito at nagmamasid kaya talina. Nakikinig lang ang binata sa mga pinag-uusapan nito. Pare, napakaganda ng apo ni Aling Susan, no? Tega, asa na ba ang mga magulang niyan? Eh? Uwi ka ng isang lalaki sa kainuman. Abay, oh Ewan. Balita ko na matay daw ang tatay ni Atalina, eh. Pero ang pinagtatak ako, bakit bigla na lang nawala ang ina? Uy, Sabi ng asawa, ito daw yung dalawang aswang na nahuli sa Sambuanga. Pinatay ng mga rebelde at sinunog ang katawan. Bakit alam ng asawa ko? Pinsan niya yung nanay ni Atalina. Nahawaan ito ng pagiging aswang. Hindi naman sa nagbibintang pero pare. Minsan ko lang nakita si Aling susan na nasa kabilang baryo. Isipin mo madaling araw. Tapos ang sabi, nangunguha lang daw ng malunggay. Pambihira wika ng isa pang lalaki. Dalaga pare, kaya pala ang weirdo ng kinikilos ng matanda no? Wika ng isa pa. Habang si Delmo naman ng mga sandaling ito, nakaramdam ng inis. Gusto niya sanang kumprontahin ang dalawang lalaki kaso nga lang. Nakainom na ang mga ito. Pagpaganon pa man, Napag-isipan ng binata yung mga sinabi ni Tatay Andres. Ito siguro ang gustong sabihin sa kanya kanina. Pero hindi niya alintana ang mga balita. Wala namang ebidensya at namumuhay lamang ng tahimik ang maglola. Paglabas niya talina sa nipan. Sumabay ang binata sa paglalakad. Nakayukulang ang dalaga habang ang lola naman. Napakaseryoso ng muka. Sumasaglit pa ito ng tingin kay Delmo tapos mas bililisan ng paglalakad. Hanggang sa lumikuna ang maglola sa daan papunta sa tahanan. Habang si Delmo naman, kunwari ay wala lang pero. Nang makarating sa unahan, uminto ito at tinitigan ang dalaga habang papasok ng tahanan hanggang sa bigla na lang nagbukas ang pintana. Nakita niyang sumilip ang matanda. Nakatitig ito sa kanya. Nanlilisik ang mga mata at nakabuka ang bibig. Hindi inalis ng binata ang tingin dito. Hanggang sa nanlaki ang mga mata. Lumabas ang dila at maitim ito. Kinusot pa ni Delmo ang mga mata pagbalik niya ng tingin sa matanda. Normal naman. Nakangiti lamang ito at dahan-dahang sinasara ang bintana. Napakunot ang mukha ng binata. Tumingin sa isang banda habang kinakamot ang ulo. Umuwi na lamang si Delmo at inisip. Naguni-guni lamang ang lahat ng mga Nakita. Isang linggo ang nakalipas. Inaangkat na ang kanilang kopra at dadalhin sa lungsod. Sumama si Delmo. Dahil nais ng binata na makapamasyal. Marami ang magandang lugar sa Surigao. Isa na dito ang tanyag na pasyalan malapit sa dagat. Naglalakad si Delmo sa gilid ng kalsada tumingin sa paligid hanggang sa nakita si Atalina. Nakatayo ito sa gilid ng siwal. Sinisipat ng binata kung kasama pa nito ang lola na si Aling Susan. Wala naman. Maliba na lang sa mga bata na aliw na aliw habang naliligo sa dagat. ng mga sandaling yon. Hapo na at malapit ng magtakip silim nilapitan ni Delmo ang dalaga. Sumimple ng tayo sa tabi nito. Sobrang tahimik lamang ni Atalina. Napakaseryoso na mukha habang minamasda ng isang babae na nakababad sa tubig. Uy Atalina! Eh, <laughs> uy! Tawag ni Delmo sa dalaga. Ngunit hindi siya pinansin ito. Kahit nasa tabi lamang e eh parang wala itong pake. Hanggang sa kinalabit niya ang dalaga. Paglingon ito sa kanya ay halos malaglag si Delmo sa gulat. Paano ba naman? Yung mga mata ni Atalina ay purong itim lamang. Oh, ikaw pala, kanina ka pa ba dyan wika ng dalaga. Kinipat ng binata ang mga mata. Tinitigang muli ang mga mata ng dalaga. Hanggang sa napansin niya na unti-unti itong nagbabalik sa normal. Ah, te teka, ba't, ba't may itim yung mata mo kanina? Tanong ni Delmo. Ano? Lasing kayata eh paano magiging itim ang mga mata ko? Ah, baka naman nasilaw ka lang sa araw. sa Salungat kasi ang direksyon natin eh. Nga pala, ano pang ginagawa mo dito? Tanong ni Atalina. Napakunot ang muka ng binata. Hindi siya nagkakamali sa nakita. Ngunit ngumiti lamang si Atalina sa kanya. Tila lumambot ang tuhod ng pinata sa pagkakabigahani. napayuko ito at sinabing huwag siyang itian. Natawa naman ang dalaga at sinabi nito kung ano ang problema sa pagngiti. Kasi, ah, uh, ang ganda mo at nahihiya ko eh. Pero, itim talaga yung mga mata mo kanina. Di bali na nga. Baka nga nasilaw lang ako. Ah, uh, siya lang naman ako eh. Biligyan ako ni tatay ng pera pagkabenta ng kopra namin eh. eh. Ikaw, ba't napasyal ka dito? Tugo ng binata. Ah, dito nagpapahangin lang para kahit papano naibisa ng mga problema. Naiisip ko ang mga magulang ko eh. Sabay silang nasawi. Ang bigat sa kalooban ko eh. Hindi pa ang labi nila sa bahay. Wika ng dalaga. Kumabog ang dibdib ng binata. Inisip niyang totoo ang sinasabi noong mga nag-iinuman. Sabay ngang namatay ang mga magulang ni Atalina. Tinanong ng binata kung saan namatay, para masigurado kung akma ba ang sasabihin ng dalaga doon sa mga sinasabi ng mga laseng. Ngunit ang sabi ni Atalina, nadisgrasyas sa barko ang mga ito. Napagtanto ng binata na hindi sa Sambuanga namatay ang mga magulang ni Atalina. Inaya niya ang dalaga na maglakad-lakad. Pero umiling ito at sinabing bakagabihin siya sa pag-uwi. Sinabi naman ng binata na sabay na silang umuwi. At sagot nito ang gastos. Sige, pero ayokong maglakad-lakad eh. Kung gusto mo, dito na lang tayo. Mungkahi ni Atalina. Hindi naman nagbigay opinyon ng binata. Tumangu lamang ito kasabay ng pagngiti. Umupo sila sa seawall at nag-usap. Habang nagrekwentuhan, napapansin niya ang dalaga na tila hindi maayos kausap at panay pa ito ng tanaw doon sa babae na nakalublob sa tubig dagat. Hanggang sa umahon na ang babae, napansin ni Delmo na nakausdi pala ang janitoa isang buntis. Hanggang sa biglang tumayo si Atalina at pagkatapos, naglakad ito palapit doon sa babaeng buntis. Sumunod naman si Delmo at nakitang. Bigla nalang hinawakan ng dalaga ang tiyan ng babae. Sinabi pa nito na pitong buwan na ang pinagbubuntis at malusog ang pata. Napakunot ang mukha ng buntis. Tinapik ang kamay ng dalaga at mabilis itong naglakad patawid sa kalsada. Habang si Delmo naman, nagtataka sa nakita. Iniisip na baka wala na sa eksaktong pag-iisip si Atalina. Sinita pa ito ng binata. Subalit hindi na kumibo ang dalaga. Nakangiti lang ito habang sinusunda ng tingin yung babaeng buntis. Ilang sandali pa, nag-aya na si Atalina na umuwi. Kumunot naman ang mukha ng binata at tumingin sa isang banda at halata ang malalim na iniisip. Diyan ka lang ba? Sige ha, mauuna na ako iyo wika ni Atalina habang naglalakad palayo. Hinabol naman ito ng binata at sinabing sasabay na lang siya sa pag-uwi. Gabi na ng mga sandaling yun. Walang kibuan ang dalawa. At nang makarating sa sakaya ng tricycle, inakala noon ni Delmo na sasakay din ang dalaga. Kaso nga lang, dumiretso lang ito sa paglalakad. Binatawag pa ng binata ang dalaga kaso, hindi na ito lumilingon. Kaya naman sumunod ang binata kung saan ito papunta. Hanggang sa lumiko ang dalaga sa isang banda. Binilisan ni Delmo ang paglalakad. At nang makarating sa lugar, hindi na niya nakita pa si Atalina. Isang madilim na daanan lamang ito napapaligiran ng malalaking puno ng bakaw napakunot ang noo ng binata iniisip na baka may dadaanan ang dalaga na isang kamag-anak sa lugar pagkababa ni Delmo sa kanto kung saan papasok sa kanilang lugar mabilis siyang naglalakad habang binabaybay ang maliit na tulay at tinatanaw ang bahay nila at alina Nakita niya ang lola nito na nakadungaw sa bintana na tila may kinakausap. Nang makarating ang binata sa tapat ng tahanan, nanlaki ang mga mata. Dahil ang kausap ni Aling Susan ay walang iba, kundi siya talina. Nagtataka noon ang binata dahil nauna pang dumating ang dalaga sa tahanan. Dali-dali na itong naglakad pawe hanggang sa nakita niya si Tatay Andres nasa labas ng tahanan habang naghihit-hit ng tabako. O oh, anak, ginabi ka na yata. E eh, kumain ka na lang sa loob at may pritong isda at paksiw doon. Bungad ni Tatay Andres. Hindi kumibos si Delmo Nagmano lamang ito subalit napansin ng ama ang pagkabalisa ng mukha ng binata. Kaya naman tinanong siya kung anong problema. K k "Kasi po eh uh, e baka po magalit kayo eh. Si Atalina po kasi, nagkita kami kanina. Sabay po kaming umuwi pagkatapos, nauna pa siyang dumating sa akin." nagtataka lang ako tay. Tsaka parang wala siya sa tamang pag-iisip. Biruin mo ba naman? Bigla niyang hinawakan yung tiyan ng buntis. Wika ni Delmo. Sinabi ko naman sa'yo na umiwas ka anak. Aswang ang pamilya nila. Nababanguhan da yung dalaga sa dinadala ng buntis. Tsaka hindi rin dumadaan sa mismong daanan natin. Kinabahan tuloy ako sa'yo. Huwag ka na uling lumapit at baka mayanggaw ka pa. Paliwanag kita tay Andres. Hindi kumibo ang binata. Nakakunot lamang ang mukha nito habang tinatanaw ang tahanan nila at Alina. Sa totoo lang, may na ang binata kaso. Nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan lamang ito dahil naroon pa rin ang matinding pagagusto sa dalaga. Nagpatuloy lamang sa ginagawa si Delmo. Kung hindi ito dadaan sa bahay ng dalaga, doon ito sa likuran. Sumisimple ng puslit at kunwari, nangunguha lamang ng panggatong. Hanggang sa nakita niya ang dalagang naliligo sa gilid ng banyo. Napatalikod si Delmo dahil halos subutubad na ang dalaga. Bakat na bakat sa suot nitong saya ang buong hugis ng katawan. Nagtayuan ang balahibo ni Delmo. Sumaglit siya ng tingin at nakita niyang nakatitig sa kanya si Atalina. Nakangiti pa ang dalaga na tila walang pake habang nasa malapit si Delmo. Uuwi na sana ang binata. Kaso bigla siyang tinawag ni Atalina. Uy, saan ka naman pupunta, Delmo? Huwag ka nang mahiya. Ayos lang naman at hindi ako magagalit eh. Uwi ka ni Atalina. Nanlaki ang mga mata ng binata at marahan itong lumingon sa dalaga. Nakita niya itong papalapit sa kanya habang pinubuhusan ang katawa ng tubig. Napalunok ng laway ang binata. Iba na ang pakiramdam niya dito. Nakikita niya ang alindog ng katawan ng dalaga. Hanggang sa bigla siyang pinisika ng tubig sa baytawan nito at takbo pabalik ng pwesto. manhid ka ba? para sinimento at hindi man ng alintana ang pagbasa ko sa iyo ha. Ah. Banat ng Dalaga Ilang sandali pa ay kumuha na ito ng tuwalya at bago makapasok ng banyo. Kinindatan pa si Delmo sa baybitaw ng halik sa hangin. Napailing ang binata. gumiti ito at umalis sa lugar. Kinagabihan habang nakahiga sa higaan ay hindi mawala sa isipan ni Delmo ang nakita sa dalaga kanina. Mas lalong lumakas ang nararamdaman ng binata. Hindi naman niya maiwasang mag-isip ng malaswa. Dahil parang inaakit siya ni Atalina. Dubungaw si Delmo sa bintana. Nakita niya ang dalaga na nakadungaw sa bintana sa likod ng tahanan nito. Habang nakatanaw sa kanya, nakangiti pa ang dalaga at sumisimple ng kaway na parabang pinapalapit ang pinata. Kagad nagbihi si Delmo. Buwa ba ito ng tahanan at nagpabango. Lumabas at kagad pumunta sa bahay ni Atalina. Doon siya sa likuran duman. Hindi na mapigilan ang nararamdaman ng binata at hindi niya maiwasang mag-isip ng kakaiba. Butas naman ang bakod. Kaya sinuong ito ng binata at gumilid ng daan upang hindi tamaan ang liwanag mula sa poste. Tila magnanakaw kung titignan si Delmo ng mga sandaling yun. Pagkatanaw niya sa bintana, wala na doon ang dalaga hanggang sa nakarinig siya ng sitsit -sit doon sa isang puno ng nyog. Kumabog ang dibdib ng binata. Napabuntong hininga at mabilis na pinuntahan ng lugar. Nakakita siya na nakausling nakaputing paa sa likod ng puno. Wala na. Bumigay na ng tuluyan ang binata. Nanginginig ang katawan at marahang naglalakad hanggang sa nakarinig siya ng boses mula doon sa bahay nila Atalina. Boses ito ng dalaga at sinasambit ang kanyang pangalan. Umalis ka na! Dali! Tumakas ka mo! Wika ni Atalina Napakunot ang muka ng binata iniisip kung sino ang nasa likod ng puno. Halos sumabog ang ulo ni Delmo sa gulat. Kitang-kita niya ang isang napakapangit na nilalang. Mapula ang mga mata. Nakabuka ang bibig na may matutulis na ng mga ngipin. Habang yung buhok ay lumulutang na tila may sariling buhay. Marahan itong lumabas mula sa likod ng puno. Naglalagutukan na parang nababaling buto ang bawat pagakbang ng nilalang. Napaatras ang binata. Hanggang sa nakaramdam siya ng tila may humawak sa kamay. Alus maihi si Delmo sa takot. Paglingon ng binata. Si Atalina lamang pala ito. Hinihila siya habang bumubuka ang bibig pero wala naman siyang boses na marinig. Hanggang sa sinampal siya ng dalaga at dito lamang natauhan si Delmo. Dali, umalis ka na. Ano bang ginagawa mo dito? Lola naman, wag mo siyang saktan, ano ba? Nakikiusap ako sa'yo. Wika ng dalaga doon lamang napagtanto ni Delmo na ang aswang pala. Ay walang iba kundi si Lola Susan. Nagtataka noon ang binata kung bakit napakabigat ng katawan. Gusto niyang sumigaw pero hindi bumubuka ang bibig na tila may pumipigil. Hinila ng hinila ng dalaga ang binata. Hanggang sa makalabas ito ng bakuran. Delmo, kung ano man yung nakita mo sana, sa'yo na lang ha. Tumakbo ka na. Wika ni Atalina habang lumuluha ang mga mata. Tinapik nito ang balikat ng binata. Dito lamang nakaramdam ng gaan ng katawan si Delmo. Walang sabi-sabi ay kagad itong tumakbo pa uwi ng tahanan at nang makarating, napansin niyang nasa pintuan ang ama. Nakakunot ang mukha nito habang nakatitig sa kanya. Akala ko naman kung sino yung tumatakbo. Ikaw lang pala. Ano bang nangyari sa'yo? Ganong ni Tatay Andres. Subalit hindi na nagsalita si Delmo. Umakyat lamang ito ng tahanan at nagsara ng silid. Umahangos sa hingal ang binata. Hindi siya makapaniwala sa nakita. Dito na lubos na pagtanto ni Delmo ang lahat. Totoong aswang ang pamilya nila Atalina. Pero ang pinagtataka ng pinata, eh kung bakit siya niligtas ng dalaga at bakit siya inaakit nito. Dala ng mga katanungan sa isipan. Kahit natatakot man ay naisip niyang kausapin ang dalaga. Kinabukasan, naghanap ng pagkakataon ang binata at inantay niyang lumabas ng tahanan si Atalina. Pero na mga sandaling ito, may dala ng itak ang binata. Napansin niya na tila walang tao sa tahanan. Kaya naman, kahit walang pahintulot ay pinasok niya ang bakuran at nang marating ang tahanan. Kumadok siya sa pinto at tinatawag si Atalina. Tao po, Atalina, may tao po ba dyan? Sambit ni Delmo, pero walang tumutugon sa kanya hanggang sa nagpa siya na lamang ang binata na umalis. Pagtalikod, nakarinig siya ng yabag ng sahig sa loob ng tahanan. Batid ng binata na papalapit ito sa pintuan. Inaantay ng binata kung sino ang lalabas habang nakahanda na ang kamay sa pagbunot ng itak. Paglangit-ngit ng pintuan, Nakita ni Delmo sumilip si Atalina. Nakatitig lang sa kanya habang lumuluha ang mga mata. Nakaramdam ng awa ang binata. Kumalma si Delmo at lumapit sa pintuan. Magkatitigan lamang silang dalawa. Tila iniintay kung sinong mauunang magsalita. Hanggang sa binuksan na ng tuluyan ng dalaga ang pintuan. Kasabay nito ang paghudyat ng pagtango na ang ibig sabihin pinapapasok siya nito sa tahanan. Maupo ka, Delmo. Wala ang lola ko dito sa bahay. Pasensya ka na nga pala sa ginawa ng lola ko kagabi. Dapat kasi pinalalahanan kita kaso nahihiya ako sa iyo. Eh. Hindi pa kita nakakausap. Wika ng dalaga na siyang pinagtaka ng binata. Anong hindi pa nagkakausap? Nagkita pa nga tayo doon sa lungsod eh. Tapos bigla ka na nawala doon pag-uwi natin. Tugon ni Delmo. Ano? Hindi naman ako gumagala maliban na lang sa lola ko eh. Baka siya yun. Ginagaya niya ang anyo ko. Hindi ko nga alam kung bakit kabiglang nagpunta sa likod ng bahay namin kagabi. Hinala ko. Inakit ka ng lola ko kaya naggaganon. Gusto ka kasi niyang patayin. Hadlang ka daw sa plano. Dahil gusto kasi kita pero ang lola ko gusto ko makapang-asawa ng katulad niya. Paliwanag ni Atalina. Hindi nakakibo ang pinata. Namula ang pisngi at napayuko. Gusto rin pala siya ng dalaga. Napagtanto ni Delmo na yung babaeng nakita niyang naliligo at tumakit sa kanya. Ito ay walang iba kundi ang lola ni Atalina na si Aling Susan. Sinabi ng dalaga na umalis na ang lola. Ito ay dahil sa takot na ipagsabi ang tungkol sa katauhan nito. Hindi na yun babalik. Sinabihan niya akong sumunod sa kanya pero ayaw ko naman eh. Kaya ko namang mabuhay nang wala siya. Basta hindi lang ako mahawaan ng pagiging aswang. Dagdag ni Atalina. Nakaramdam naman ng awa si Delmo. Sinabi niya sa dalaga na poprotektahan niya ito para hindi maging katulad ng lola. Nagtapat din ang binata na gusto niya ang dalaga. Napangiti naman si Atalina. Yumakap ito kay Delmo ng mahigpit habang lumuluha ang mga mata. Doon ka lang kaya sa bahay tumira. Kasama ko kung ayos nang sayo tanong ni Delmo. Hindi naman tumanggi ang dalaga. Gumiti lamang ito kasabay ng pagtango. Noong una ay nag-aalinlangan pa ang mga magulang ni Delmo. Subalit pinaliwanag niya naman lahat at tanggap niya si Atalina sa kung anong meron sa pamilya nito. Hanggang kalaunan, tinanggap na rin ang pamilya ni Delmo at makalipas lamang ng isang taon nagpakasal na ang dalawa. Kung iisipin napakabilis ng pangyayari at hindi pa inaasahan, sino ba namang mag-aakala na sa isang tagpo ng isang aswang, doon makakamit ni Delmo ang hinahangad na babae. Ganon din naman si Atalina. Saka sa kasalukuyan, Masayang naninirahan ngayon sa lugar ng Leyte si Delmo at Tatalina. Doon nila napiling mamuhay. Ibinigay ni Tatay Andres ang lupain nito sa lugar, na meron ding koprahan. Pinamahalaan ito ni Delmo hanggang sa lumago ng lumago. Magpasa hanggang ngayon. Hindi pa rin malilimutan ni Delmo ang mga naganap nang minsang makuha ang babaeng minamahal. Nang dahisa sa Enkwentro sa lola nitong aswang. Nagpapasalamat pala ako sa nagpadala ng kwento. Nawa ay nagustuhan niyo ang kwento ni Delmo. Ang nakuha ko lang sa kwento, iba talaga ang tunay na pag-ibig no, yung wagas na pag-ibig. Kumbaga, kaya nitong hamakin ang lahat. ba diba? katulad ng ginawa ni Atalina kay Delmo. Kayo, ano sa palagay niyo ang nakuha niyo sa kwento natin? Muli nagpapasalamat ako sa sumusuporta sa ating channel. Hanggang sa muling pakikinig. Paalam.